guys. Mm. Hello and welcome back! So for today's video, ang menu natin ay Samtua. Isa Thai noodles salad tayo for today's guys. Ayan, tingnan yung daming chili. Tapos meron tayong mga skin na fish dito. Meron tayong salad. So umpisahan na natin. Ayan, meron tayong Pepsi, black Pepsi. Mag-drink muna tayo. Bismillah. Umpisahan na natin guys. So i-mix muna natin dahil ang daming maanghang na chili nilagay natin. Yan, daming chili. Ang asawa ko bising-bisi talaga. Bismillah guys. Sobra anghang. Masarap pag maanghang. Mas masarap pa rin kamay. Grabe.
Mm. Mm.